Hi guys! Ngayon magluluto ako ng tortang giniling na beef. Yung salpikaw ba na tawag. Yan. Ito yung beef, linagyan ko ng asin at paminta. Tapos magano lang ako ng lemon. Ito yung lemon galing sa Spain. Bagong pitas yun. Tingnan natin kung ano siya. Yan. Ayan siya. So, ayan siya guys. Masabaw siya. Ayan o. Ngayon, nilalagay ko siya dito. Nalagyan ko ng konti lang. Oops. Yan. Yung natira, gagawin kong juice. Inumin ko. Tapos, lalagyan ng konting toyo. Mamarinate ko muna siya bago siya igisa mamaya. Yan. So, ayan na guys. Yan. Sabad lang natin mga 1 oras o kalahating minuto lang. Pero depende sa inyo kung gusto niyo ng konting maasim-asim. Yan. Ayan po, mababalatan ko na po yung mga ingredients ko. Carrots. May 5 po akong carrots dito. Masarap na maraming carrots. 4 na patatas, bawang, sibuyas. Ipiprepare ko lang po para mamaya gisa-gisa na lang. Ito po yung baby ko. Yan. Nasa wagon po niya. Nakaupo na higa. Habang busy siya, ginagawa ko na po ito. Kasi mamaya, gugulo siya. Ay, magpapabuhat shower. Ready na siya sa akin. Yan. Dapat pag may bata ka sa bahay, kanya-kanyang diskarte paano mo magagawa yung mga gawaing bahay. Yan. Yung naririnig nyo, yan, paborito niya yan. Pag pinapanood niya yan, halos nagagawa ko lahat yung gawain sa bahay. Tapos na siyang kumain, kaya tahimik na. Nagbibigyo ako ng nagbibigyo akong pagluluto. Yan, dito rin din yung basurahan ko. Yan. O, yan, nahugasan ko na sila. Yan. So, ikakat ko na lang po sila niyan. Tapos mamaya, ready na. Paggisa. Okay, start na po tayo. Ano lang to, yung cubes na maliit lang. Yan. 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 Parang ganun siya. Cubes. Napakatahimik po ni Ragnar. Ay, hindi pala. Board na.
mundo ito sa patatas. Yan. Kain ko siya ng apple. Yan. Nagugulo na kasi siya eh. Bigyan ko muna siya ng apple. Para tahimik siya. Oh. Ito yung mga napamili ko kanina. Ito, sinelas, pambahay. Isa sa akin, isa kay Wilson. Ito, kay Ragnar. Ito yung mahal sa mga binili ko. Pwede pala siya sa prutas, chicken, fish, and gulay. So, maganda siya. Ngayon, nagamit na niya kanina. Binagyan ko ng apple. Ito, parang tali. Nalagyan ko din ng tali yan. Ito, notebook. Ito. Ito pang massage. Sigurado maganda to. Yan. Tsaka ito. Sa pang shower. Yan po. Tsaka yung beef kanina. Ay, nagising ka na? Ay, tulog ka pa. Guys, ngayon magluluto na po tayo ng tortang giniling na beef. Ito yung beef ko na minarinated ko kanina. Yan, ng toyo, lemon, asin at paminta. Mga 1 oras din yan, nasa ref. Ito yung mga sangkap, carrots at patatas, sibuyas, bawang, asin at paminta, soy sauce at taba, mantika. Yung kami, ito na, ready na yung aming lutuan. Ayan, nasa labas kami ng balcony. Ayan, para iwas amoy sa loob ng bahay. Ito yung anak ko, nakasabit na, nagising na siya. Gusto pinapanood yung ginagawa ko. Ayan. Ayan, nilagay ko muna yung bang pinapahinit ko yung kaserola. Nilagay ko na yung bawang sibuyas kasi walang mag-hold ng cellphone ko. Awak ko yun. Mausok siya dito kaya dito ko siya linito. Mangangamoy sibuyas at bawang sa loob ng bahay kahit may exhaust fan. Umuulan ka ng bawang at sibuyas. Ngayon nilalagay ko na yung marinated natin kanina na giniling na beef. So ayan na, nilagay ko na po. So ito dahil dun sa lemon at saka toyo. Ayan. Ito ko lang siya lulutuin yung giniling. Hanggang mamaya yan, hanggang maluto siya. Tapos, continue ko siya sa loob. Prito na ito dito, tatakpan. Yan. Ito yung bacon niya. Dinagay ko muna siya dyan para magawa ko yung ginagawa ko. Ayan, naglalaro siya. Ito yung pinakamaingay niyang kalaro. Ayan, yung aso. Ayan, sobrang daldal ng aso na to. Hindi siya humihinto sa pagsasalita. Ayan. Pag natamaan mo yung mga parts ng katawan niya. Daldal siya ng daldal. Ayan. Diyan ka muna ha? Ha? Diyan ka muna ha? Hey do. So ngayon, nandito ako sa loob, i-air fry ko yung mga patatas at carrots. Ayan, nalinis ko na po kanina yung mga plato.
Yan, sobrang dami kanina dyan. Habang tulog siya, habang nanonood siya ng, yung pinapanood niya. Yan. So, ayan po yung mga patatas at carrots. Sinagyan ko lang siya ng konting mantika para siya doon. Maluto sila. Yan, konti lang. Tapos minimix niya. Yan. So, lalagay ko na po yung mga patatas at carrots. Matira pa ng konti doon. Mix. Yan. Yan. Papasok ko na siya sa air fryer ng Philips. Yan. So, naka-switch na po siya. Yun. And then, yung power. Yan. So, dito ko lang. Yan. Yung surprise. Yan. Click mo lang to. Then, magpupush siya dun sa time. Mga lang po, mga 10 minutes or 5 muna. Yan. Then, click lang to. Na po siya. Natuyo na po yung kayang sabaw. Yan. Po, lagyan ko na po ng konting sabaw hanggang sa maluto po yung beef natin. Yan. Nasa mahinang apoy lang ako, number 3. Yan. Luto na siya. Walang amoy na prito. Halos dito lahat kami nagpiprito ngayon sa air fryer. Guys, nakalipat na ako dito sa kitchen namin. Dito ko na siya tinuloy. Ayan, naluto na siya. Siya. Lalagay ko na yung carrots at patatas. So, ayan po. Luto na siya. Ang sarap niya. And ready na rin po yung kanin. Pwede din lagyan ng bell pepper. Kaso wala akong bell pepper. So, ganyan naman ginawa ko.